Magandang umaga mga kabayan. Tayo po muna ay magkape. Ina! Ina! Good morning, Ina! Good morning, Ina! Mamaya ka na lumabas. Okay mga kabayan, gagaya ako at ako ay magra-rides uli papuntang Laguna. Pero bago yan, may di-discuss ako sa inyo. No? Ito po ay para sa mga newbie, mga baguhang nagmumotor, lalo na gumagamit sila ng Suzuki Smash 115. Okay mga kabayan, ako ay naghahanap ng mugs para sa Smash kasi gusto kong gawing tubeless. Mas magandang tubeless para sa mga long rides. Kaya sa ngayon wala pa akong nakikita, kaya sumali ako sa social media ng mga Smash users. Nagtanong ako sa kanila. Sa ngayon wala pang resulta. Ang hinahanap ko ay mugs na brake drum type ang unahan, hindi yung disc brake. So ngayon sa pagsali ko sa social media, maraming mga newbie na Smash user na nagtatanong. May problema sila sa push start. Pangalawa, sa umaga mahirap paanda rin. Pangatlo, gas consumption ng Smash. At pang-apat, top speed all stock ng Smash. Ito sa akin, by experience, may 5 cents of advice. Ito po ay para sa mga baguhang magmumotor, newbie Smash users. Hindi ko pinuputol ang video dahil may gusto akong patunayan tungkol sa sinasabi ko. Yung pag nagiging idle, papas forward ko na lang. Una, sa push start. Hanggat maaari po, huwag niyong gagalawin yung push start. Ibig ko sabihin, nangyari sa akin na ayaw mag-start, parang mahina baterya. Hinayaan ko lang yun. Total, may alternative naman. Kung ayaw umanda sa push start, dito tayo, kick start. Hayaan nyo lang na sasabihin mahina baterya, maaaring ganoon, pero hayaan nyo lang. Baka naglalalamig lang yan, naglulos connection. Hayaan nyo lang. Pangalawa,
Mahirap panda rin. May nagtatanong kung dapat bang i-choke lagi. Hanggat maaari, huwag kayong mag-choke start. Gawin ninyo, bira-birahin lang ninyo ito. Hindi ko binibira kasi may gusto kong patanayan maya-maya sa inyo. Pag binibira ninyo ito, iikot ang makina. Malamig pa yan eh. Pag umikot ang makina, mag-i-inject ang karburador ng gasolina doon sa piston. Mga 10 o kaya 5-10 bira, paikot lang. Hayaan ninyong magkaroon ng gasolina sa piston. Never use the choke. Pag may gasolina na yan, madali ng panda rin yan. Pag nasanay sa choke, mahirapan kayo sa bandaraon. Hanggat maaari, do not use the choke. Ngayon, pagka nasa garahe at hindi nyo ginagamit, maintain the heat. Sa umaga, panda rin ninyo. Mga 2 minuto. Sa hapon, ganoon ulit. Nasa ganoon, para bang tao, lagi nag-exercise, laging kondisyon. Yan. Paikutin lang, bibira-birahin lang ninyo ito. Paikot ha. Hindi ko ginagawa ito kasi ito patunayan ko sa inyo. Malamig yung makina. Hindi pa maandar. Maraming factors kung bakit minsan ayaw mandar dito, parang may na baterya. Maaaring nagkakaroon lang ng moisture dito sa switch, kaya ayaw mag-ignition, mag-ignite. O kaya doon sa mismong starter. Hayaan nyo lang, huwag nyo gagalawin. Pero lagi ninyong tetestingin. Maayos din yan. Ngayon, ito ang gusto kong pananayan, kaya hindi ko binibira. Tulad na sabi ko, pag nasa garahe at hindi ginagamit, painiti sa umaga at sa hapon. Eto, dahil pinapainit ko tuwing umaga at hapon pag hindi ay tumatakbo at hindi ko sinasanay sa choke start. Eto ngayon, bomba lang. Diba mga paps, 1 click lang, okay na. Papatayin ko ang makina, may maririnig kayong tunog tulad na sinasabi ng mga namamroblema sa newbie smash users. Yung lagatik na yun, walang problema yun, normal lang yun. Basta maandar at hindi nababagong hatak, walang problema yun. Dito naman tayo sa gas consumption. Ina, good morning Ina. Okay.
Dito po tayo sa gas consumption. Nakikita po ba ninyo yan? Nung ako'y galing abroad, pagdating ko, ito pong aking ismas ay tinamaan ko nung last year pa. So, 1 year na mahigit na nung ako dumating. Kinuha ko ang kilometer reading sa odometer. 1,226 pa lang natatakbo. Nung mag-reading ako dyan, naipoltang ko sa sasakyan ang motor. Ngayon, poltang na yan. Nung sumunod na pagkakarga ko, nakapagkarga ako ng 2.47 liters. Na mag-reading ako, pagkatapos na mag-full tank, 1,299. Ibig mo sabihin, kumbaga sa Meralco, previous and present. Ito po ang present, 1,299. Yung previous ko, 1,226. So, present minus previous, na-travel ko 73 kilometers. 73 kilometers per 2.47 liters. Gas consumption ko, kilometers per liter, is 29.55. Sa specs ng ISMAS, 47 kilometers per liter. Ngayon, ito po, kaya ito 29, napakababa. Dahil hindi ako bumibiyahe. Nasa garahe lang, paminsan-minsan. Pinapainit ko ang makina. So, mayroon akong gas consumption pero 0 kilometers. Kaya po mababa yan. Pero nung ako'y magsimulang magbiyahe, papakita ko sa inyo. Ito na sumunod, ito ang present ko, minus previous. Nakatakbo ako ng 84 kilometers. Full tank ulit yan na, 2.63 liters. So, naging gas consumption ko noon per liter, 31.94. So, tumaas siya. Kasi tumatakbo ako eh. Pero nung bumiyay ako papunta ng Laguna, diretso, walang traffic. Nagkaroon ako ng 100, umabot ako sa, yung una, 50 kilometers per liter. Nung sumunod, 51 kilometers per liter. Ganyan po ang aking ginagawa para makalkula ninyo yung total gas consumption ninyo. Siyempre, pagka nasa garahe lang at pinapainin ninyo, umubos kayo ng gasolina, pero 0 kilometers. Sa ganun po, sa gas consumption nyo, madedetermine ninyo pagka kayo bibiyahe ng malayo. Diyan po ang pagkakwenta ng gas consumption. Baka bibiyahe kayo ng malayo na walang gasolinahan, makakalkula ninyo kung gaano kalayo sa inyong full tank ang maabot para hindi kayo mabitin sa gasolina. So far, ang average ko ngayon is 40 kilometers per liter. Acceptable na para sa akin yan. Para sa akin, matipid. Nasa acceptable kilometers per liter base sa specs. So, ganyan ko po kinukwenta yung gas consumption ko. Kung meron pa po kayong tanong,
huwag mahiyang magtanong lang. At baka sakaling alam kong sagutin. Tapos yung pang-apat na tanong ng mga newbie, top speed. Hindi ko na po kaya sagutin yan. Kasi hindi kaya ng dibdib ko yung mabilis. Kung ako bumiyahe, 60 lang. 60, 50. Pero yung sinasabi ng iba na umabot ng 125 kilometers per hour, hindi na po kaya ng dibdib ko yun. Sige po mga kabayan, para sa mga newbie smash users, my 5 cents of advice. Take it or leave it. Mabuhay po kayo mga kabayan. Gagayak na ako at ako'y bibiyahe ulit ng Laguna. Ciao!